Mga mamis, gusto nyo bang mapabilang ang iyong mga anak bilang isa sa mga mahuhusay sa mathematics? 735. Let them join IVFC Family, isang libreng serbisyo mula sa IVFC. 842. 958. 947. 900. Sa mga magulang na gustong isali ang kanilang mga anak sa IVFC Family, mangyari po lamang makipagsangguni sa admin sa Facebook called IVFC Early Learners Info page. You can also get in touch with me through Messenger or Okay na po. Nakaanyo po ba ito lahat? Hindi ko rin kasi makita lahat. Okay na. Start na po. Start na. Okay. Start na tayo, kids. Ito is around 15 seconds po. 1 point each. Okay. Game. Okay. Yan. Number 1 question. What is the whole number just before the greatest 4-digit number? Din ko ha. What is the whole number just before the greatest 4-digit number? Go! Done na po. Kalma lang. Mamaya nyo ipakita. Mamaya nyo ipakita yung sagot pagkatapos ng timer. Si RM po ba nataas na niya yung answer? Opo. Nakaas na. Okay. 9999. Ano po ba mag-i-score muna bago i-reveal yung answer? Hindi po, i-reveal ko. Hindi ko kasi kayo kita eh. Okay. Okay na po, pwede na yung Precious, okay. Ano? Yan yung sagot. 9. Answer, 9,998. 9,998. So, sino pong tama? Next what is the missing number? 115, 133, 151, blank, 187. What is the missing number? 115, 133, 151, blank, 187. Go! Time starts now. Yan na po. Done po. Tumakas ka pag ikaw ay Makitaas na. Taas na po lahat. Prisa, pakitaas na po yung answer. Huwag na pong magsusulat pagka... Machat ka sa ako pag runggoy ka. Prisa, pakitaas po yung answer. Ayan. Okay yung answer po ninyo. Number 1. Teka lang. Papakita ko po ba muna? Or ano po? Sige pa. Opo, naitaas na nila lahat. Okay. Pwede na. Ito po yung answer. 109. Okay. Sige, pakisabi na yung answer. 157 po. Number 2, 169. Number 3, 169. Number 4, 169 po. Number 5, 169. Number 6, 169 po. What is the whole number just before the smallest 4-digit number? What is the whole number just before the smallest 4-digit number? Go! Done na po. Yan na po. Ang bilis. Done na po. Done na po.
Show your answers. Nakataas na po? Okay na? Okay na. Oh. Okay. Answer, Answer. 999. 999 po. Number 4. 999 po. What is the sum of the number before and after 50? What is the sum of the number before and after 50? Go. Ano po? Ganap po. Okay, show your answers. Okay na po? Okay, nagsusulat pa si Krisa. Ayan, okay na. Oo, nasado sa iyo. Ayan, answer 100. Oh, mukhang perfect na. Convert Convert 25 background. Hindi marinig. Background. Alright? Okay po. Next na po. Convert 25 kilometers into meters. Convert 25 kilometers into meters. Go. Ano po? Ano po? Ganap po. Ano po? Wait lang. Okay nga. Okay, taas na lang po yung answer nyo. Okay na po? Hindi pa po lahat nakataas. Risa, anong sagot mo? Huwag na po magsusulat. Baka po delayed sa kanya. Ah, okay. Sige. Okay na po, Miss Sai. Okay na. Ano pong answer? Answer po is 25,000 meters. Yan, question. What is the next number in this sequence? 85, 81, 77, 73, blank 65. What is the next number in this sequence? 85, 81, 77, 73, blank 65. Ganap po. Wait lang. Okay. Kalma lang kayo. Ano po? Ang bibilis, no? Double check nyo. Magkakamali. Ito, alam ko answer. Okay. Pakay nyo na. Ayan. Number 169 po. Teka lang. Okay na? Okay na. Po. Itaas ang answer. 69 Tama po yung ako. answer. Mhm. Number 169 po. Low battery na po. Question. If n minus 12 equals 6, what is n plus 30? If n Ganap po. minus 12 equals 6, what is n plus 30? Go! Go na. Ano po? Sige, ang bilis mo. Madali lang ito eh. Kaya niyo Mamaya. yan. Easy round. Contestant na nga si Miss Mary Ann. Ayoko nga. Baka matalunan pa ako nila Tommy. Pakitaas po. Taas. Okay, taas na po. Okay na? Taas ang answer. Taas ang sagot. Okay na po? Pwede na? Okay na, pero ang liliit na sulat. Agad ko lang natin. Yan, answer 48. Number 1 po, 48. Next question. The diameter of a circle is blank, the size of the radius. Write your answer in words. The diameter of a circle is blank, the size of the radius. Write your answer in words. Go. Yan na po. Wait lang.
na. Taas na po yung answer. Okay na po? Hindi pa po lahat nakataas. Okay na ata. Okay na po. Okay na po. Answer. Answer double or twice. Ayan. Question. John bought 150 play cards. He kept 12 cards and gave the rest equally among his 14 friends. How many cards did each friend receive? Ulitin ko. John bought 152 play cards. He kept 12 cards and gave the rest equally among his 14 friends. How many cards did each friend receive? Done na po. Go. Na po. Pakireview na lang kung tapos na kayo. Oo, review nyo lang lahat. Ay, Basta may naman oras yan. Huwag pa. na masyadong madaliin. Okay. Okay, time's up. The answer is Mataas na po? very... Okay. Opo. Pataas na po. Question. If 5 is to 8 equals 45 is to n, what is n? If 5 is to 8 equals 45 is to n, what is n? Go. Done na po. Done na po. Wait lang. Okay. Taas na po. Pataas na lahat. Si Leia hindi pa. Nagsusulat pa po si Leia. Ayan, okay na. Answer is 72. Sinong leading? Elijah and Tommy. 9. Okay. Joan A. Precious 6. Tommy 9. RL 7. Lisa Mary 8. Elijah 9. Leia 4. Average round, 30 seconds, 3 points each. Question. If 10 apples weigh 2.5 kilograms, what is the weight of 8 apples in grams? If 10 apples weigh 2.5 kilograms, what is the weight of 8 apples in grams? Go. Go. Done na po. Wait lang. Done na po. Ay, po. Pakitaas yung answers. Pasabi na lang po pag Okay na. galit po na ipakita. Okay na. Okay na po. Okay na. Saan Answer, na po answer? 2,000 grams. Question. What is the next number in this sequence? 1, 1, 2, 3, 5, 8, blank, 21. What is the next number in this sequence? 1, 1, 2, 3, 5, 8, blank, 21. Go. Done na po. Done na po. Fibonacci. Wait lang.
po. Okay na. Fibonacci. Magaling lang to. Tama. Third. Opo, sa Fibonacci sequence. Okay na po. Sige, paki-reveal. Answer is 13. Okay na. What is the average of 27, 13, 17, and 31? What is the average of 27, 13, 17, and 31? Go. Ganap po. Wait lang. Pakitaas na po yung sagot. Taas niyo po muna bago natin sabihin yung sagot. Wala. Okay na po. Okay na, lahat nakataas na. Sige. Answer po is 22. Okay. Question, 10% of 90 minus 90% of 10 equals blank. 10% of 90 minus 90% of 10 equals blank. Go. Dana po. Okay po. Ganap po. Wait lang. Okay na. Taas niyo na po. Taas niyo yung answer. Okay na. Wait lang po. Hindi pa nakataas na. Si Jaya ba nakataas na po? Hindi ko makita. Nagsang na naman. Sure, don't have an answer. Okay na po. Okay na po. Okay na. Number 1-0 po. Answer 0. Number 1-0 po. Question. Anna bought 490 grams of fish, 880 grams of meat, and 1,020 grams of vegetables. What is the total grams of food Anna bought? Anna bought 490 grams of fish, 880 grams of meat, and 1,020 grams of vegetables. What is the total grams of food Anna bought? Dana po. Ganap po. Okay, time is up. Pakitaas na yung answer. Okay na po. Pwede na. Okay na. Okay na. Answer is 2,390 grams. Number 1, 2,390 grams po. Around 60 seconds, 5 points. Question, 5 lawyers travel together by air for a conference. If the total bill of their air tickets is 18,440 pesos,
How much did each lawyer pay? 5 lawyers travel together by air for a conference. If the total bill of their air tickets is 18,440 pesos, how much did each lawyer pay? Go. Dana po. Gana po. Okay, matagal po. Yes, 60 right. seconds. Dana po. Review niyo lang yung answer habang nag-a-answer. Dai, nadadalian sa difficult ground mo. Sa susunod, mas mahirap. Dana po. Naman yung questions. Ang gagaling nila eh. Talaga. Ginaw na ako. Time is up. Show your answers na. Well, dali lang po meron pa pong nagsasagot. Okay na? Okay na po. Number 1, 3,000. Teka lang. No? Okay na, Sandali pwede na lang. po kita. Taas lang yung answer, hindi yata nakataas lahat. Ayan. Okay Number na. 1, number Okay, 1, wait lang. 3,000. Kalma lang, kalma. Answer. 3,688. Bawal ang walang pesos. Okay, question. What is the 29th color in this sequence? Red, blue, yellow, white. Red, blue, yellow, white. What is the 29th color in this sequence? Red, blue, yellow, white, red, blue, yellow, white. Go. Ang dali Go mong na. tanong. Dana po. Mag-start pa lang yung timer. So be careful ha. Huwag nagmamadali kayo tapos mali naman pala ang answer nyo. Nasilip-silip ng kapatid ko po. Tingnan mo na lang. Time's up. Mataas ng answer. Oh. Pwede na po. Okay na po. Okay. Answer is red. Red. Number Tama 1, yata red yan. po. Madali yata question. Question. A gold coin weighs 20 grams. If the coin contains gold, copper, and tin in the ratio 4:3:1, how much gold is there in the coin? A gold coin weighs 20 grams. If the coin contains gold, copper, and tin in the ratio 4:3:1, how much gold is there in the coin? Go. So, hindi ko alam
Time's up. So your answer. Wait lang po. Ano sasagot ko? Harvey. Okay na? Okay, taas na po. Okay na po. Okay. Answer po. Number 1. 10 Gram grams. po. Okay. Question. Find x. X over 2 plus 9 over 3 equals 10. Find x. X over 2 plus 9 over 3 equals 10. Go. Wait lang. Dan na po. Okay, wait lang natin. Ano po? Dan na po. Time is up. Okay na po. Show your answers. Answer. Okay. Okay na. Answer. Number 1, please. 14 po. Question. A restaurant charges 4% service charge. If your order amounted to 450 pesos, how much did you pay? A restaurant charges 4% service charge. If your order amounted to 450 pesos, how much did you pay? Go. Don't forget something. Dan na po. Wait lang. Dan na po. Dan na po. 28 seconds. Wait lang. Huwag mo na ipakita yung answer. Okay. Taas na po yung answer nyo. Taas na po. Okay na po lahat. Answer po. Number 1, Ay, wait. 458 pesos. Wait lang po. Nagsasagot pa yata si Jeya. Ala, di na. time po. Okay na po? Open na. Okay, sige. Okay po. Answer. Number 1, 468 pesos po. I am thinking of a number. If I add 52 and subtract 33, I get 27. What is the number? I am thinking of a number. If I add 52 and subtract 33, I get 27. What is the number? Go. Dan na po. Wow! Pang MTAP kasi ate sanay naman si ano sa MTAP.
Sige, taas yun na. Sige po, tapos na. Oo nga, nag-tapos na yan. Okay. What is the number? What's the other? Nakataas na po. Hindi ko kita eh. Oo, 8 daw. Okay. 8 po. Number 3, 8 po. Galing! Okay, next. Next question. Next. Oo, pareho tama. Next. Oo, tama. Okay po, next. Next question. After After a a discount, a t-shirt was sold for 7% for its original price. Anna bought the shirt for 595 pesos. How much is the original price? After a discount, a t-shirt was sold for 70% for its original price. Anna bought the shirt for 595 pesos. How much is the original price? So, Tommy, okay na? Wait lang po. time's up. Okay na. Number 1, 850 pesos po. Hindi pa tapos si Tony. 850. Ay, hindi pa tapos si Tommy? Oo. Na-late po siya pag ganun po. Wala, ano. Okay, Tommy, ano tapos na answer yung mo? timer. 850 po yung sagot ko. Hindi ko lang po nasulat. Yung mabilis. 850. Okay, next. Tay ulit, tay. Last. Next question. Ito na. Yuwan, wag ka muna magsasabi ng sagot, ha? Wait lang. Ang bilis niyo ang Kalma lang, kalma lang. talentado eh. Kalma lang. Medyo nahihirapan ako, pero ayan, nag-ano na ako po. Hindi. Okay, next. Next question. The sum of two numbers is 80. What is the sum of two other numbers so that the average of the four numbers is 37.5? The sum of two numbers is 80. What is the sum of two other numbers so that the average of the four numbers is 37.5? Go. Ano po? Wait lang. Time is up. Yan. Okay na. Na-answer po. The answer is 70. Tay ulit sila. Ay, ulit. 7 po ang sagot. Oo, tay sila. Wala na yata ako. Wala na nga. Wala pa po ng tanong. Talagang Nakakaloka. Teka lang. Sorry po, hindi kami prepared. Sabi na si Tommy Kurang lang. na. Alam.
你别人好啊，你不是吗？ Wala. Paano ba? Ano po? Pwede po, mag-type ako sa pantalon. Hindi, okay na yan. First na silang dalawa. Sige po. Kayo po. Okay na daw. Okay na daw. Pero Mag-a-adjust ang tie niyan, okay na yan. po. Mag-adjust po yung prices niyo po. Oo, adjust na lang tayo. Okay po. Congrats. Congrats. Galing. Nahihirapan po yung tanong. Ako po gumawa hindi nun lahat. Grabe ba? Okay na po. Okay. Sir, parting words. Ayan, congratulations sa aking mga batang IVFC. Grabe naman, congratulations sa lahat, no? Salamat Dahil po. kayo ay talagang ready